ko! Inaano ba kita, sir? Bartender! Anong ba? Buka ka dyan! Umilya ka sa Manila! Oh! Sige! Ikaw may kasalanan. Video mo! Masikatin mo sumumo kay Tulpo! Oh, sige, sir. Sino ang presidente ng BBM? Anong petsa? Anong oras? Matigas ka? Ano ka? Bakit ako mag-gagaya? Inaabala mo oras ko, binagyan mo ang motor ko! Aso na ako, gago! Tawagin mo lahat! Ikaw si Borgie Manotok, tanong mo. Ano? Lalabang ka, babaratan na kita. Bababa ka ako. What's up mga kakwela, mga kabiyaya. So ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol dito sa lalaki na nag-viral kamakailan, no? Na pinagmumura, pinagduduro, nag-ahamon o talagang sobrang high blood si kuya. Yung tipong sobrang high blood niya, halos maubos na ho kakatalsik nung laway niya dun sa tricycle boy. Mukhang ito yung tinatawag na taong nagpatalo sa init ng ulo. Una-una sa lansangan, di talaga maiwasan yung girian, yung mga angasan, yung mga tinatawag na hindi pagkakaunawaan. Pero palagi pa rin natin iisipin na lalo sa lansangan ay pairalin pa rin natin yung kalmadong kaisipan. Dahil kung ang kaisipan mo ay laging mainit katulad ni Kuya, na sobrang nagpadala sa init ng kanyang ulo, talo sa naligo na yung driver sa talsik ng laway niya. Kapaliri, no? Ito yung wag yung tutularan, no? Kapag halimbawa na may mga nangyaring anomalya dyan sa lansangan o dyan sa tinatawag na pagmamaneho nyo. Hindi natin alam lahat kung sino talaga ang may mali dito. Pero nakikita kong mali dito dahil dun sa ginawa ni Kuya, dun sa babaeng pasahero. Unang-una, anong kinalaman ng babaeng pasahero at bakit yun yung pinagmumura mo? Pangalawa, anong kinalaman nung babae dahil hindi naman siya yung nagdadrive? Kaya nandun na tayo sa point na nabangga ka. Pero anong kinalaman ng babae? Paki-explain. Love you. At anong kinalaman nila BBM at Rapi Tulfo sa kalokohan o kagaguhan na nagawa mo? Hindi kasi sabi niya doon, sige, post mo, parating mo kay Rapi Tulfo, Presidente, BBM, sige. Patulang ka nga ni Idol Rapi, baka umiyak-iyak ka, mag-public apology ka ng tulo ang laway mo. Tapos eto na, dito na papasok yung mga tao na gumagamit ng ibang mga pangalan. Ito yung kadalasan na mga nangyayari na halimbawa, ganito, na naagrabyado siya. Tapos sasabihin niya, kilala mo si ganito? Tropa ko yan. Tulad nung sinabi nung lalaki na, sino ba yun? Si Boy. Di ko matandaan kung anong pangalan, pero may binanggit po siya doon na pangalan na kakilala niya daw si ganito. Kadalasan nangyayari ito lalo sa mga taong alam mo yun, yung tipong wala nang maibuelta o maimasabi at magtuturo na lang at ipagyayabang yung mga kakilala nila ng mga may kapangyarihan or may katungkulan, lalong-lalo na yung mga may mga kakilalang pulis or mga mayayaman o kahit ano pa yan na trabaho, basta alam nilang kakatakutan mo, ay yun ang ipangsasangkalan nila. Pala natandaan ko na ang pangalan nga pala ng lalaki, Boy Manoto. Ayun, sino kaya yun? Ngayon, ang pinagtataka ko, anong kinalaman nung sinasabi mong lalaki dun sa nangyari aksidente sa inyo? O tinatawag na problema nyo? Anong kinalaman nun? Porket ba siguro malamang sa malamang kung hindi pulis to o baka mayaman na tao kaya niya pinagyayabang. Kadalasan na anuhan natin to na sinasabi ng ibang tao na eto, sige, ano mo ko, di mo ba alam, kakilala ko si ganito, si ganyan. Kayang-kaya kang durugin ni ganito. Kayang-kaya kay pakulong ni ganyan. Ganun yung lagi naririnig ko kapag may
parang parang nagsusumbong ba? Hindi ko alam kung bakit may mga ganitong tao na kilala mo ba si Kinyan? Tropa ko yun. Kilala mo ba si Rapi Tulfo? Ninong ko yun. Kilala mo ba si BBM? Presidente ko yun. Pero rintok naawa ako dun sa driver kasi puro talsik doon nagpunta yung lahat ng laway ng lalaki. Tataka lang ako, no, bakit kaya ganun na kapag halimbawa na patrobol o may nangyaring hindi maganda, alam mo yung parang gusto nilang manakot tapos ginagawa nilang sangkalan yung mga kakilala nila na wala naman talagang kinalaman doon sa naging problema. At minsan din dito lumalakas yung loob ng mga tao na kahit naman na sila yung may mali, dito lumalakas yung loob sa may mga kakilala silang makapangyarihan. Katulad, ito po ay halimbawa lang lamang po, no? Ako ay nakabangga, no? At medyo kinakabahan ako at kailangan kong makabuelta doon sa sinasabi or kailangan kong takutin yung nabangga ko. Sasabihin ko, ganito, may kakilala ako sa munisipyo, kilala mo ba si ganyan, si ganyan to? Kasi yung syempre, pang trash talk, no? Parang tinatrash talk nila yung nakaalitan nila na para matakot dun sa kakilala nila. Na kahit wala naman talagang kinalaman dun sa nangyari. Hindi, ang dami kong napapanood na ganito. Bakit kaya ganun? Kung sino-sino yung mga taong pinagsasangkalan nila. Dito naman humahantong yung tinatawag na palakasan ng kapit. Pag malakas ang kapit mo, kahit nasa mali ka, sweldo ka. Pero kapag ikaw ay walang kapit or wala kang kakilala, doon sa nangyaring problema, ikaw yung kawawa. Ilang beses na rin ako naka-tsempo ng ganito na may mga naging kaalitan ako na laging pinagyayabang sa akin na yung mga kakilala nila. Unang-unang laging sinasabi nila may tropa silang pulis, may kaibigan silang pulis, may kamag-anak o kapatid, tiyuhin, lolo, tatay, pinsan na pulis. Tuloy yung mga kapulisan natin minsan nagiging kahit naman na hindi naman lahat ay bad or bad image, no? May mga ilan talaga mga kapulisan na gumagawa ng hindi maganda, pero may mga kapulisan din po na talagang ginagampanan lang nila ang kanilang trabaho. Yung nga lang, masakit isipin lang minsan na kapag may mga kapit doon, yung halimbawa na nakaalitan mo, talong-talo ka na. Dahil doon pa lang, kahit nasa tama ka naman, nagiging mali. Katulad lang nung mga bata o mga estudyante. At ngayon may trending na naman po na sa social media na di ko matukoy kung babae or lalaki na nagrarally. Nabubulol pa ako. Na nagrarally sa simbahan mismo. Pero next video na natin pag-usapan yan, no? At dito naman muna tayo sa mga nagraling mga estudyante na talagang nag-aral, no? Nag-aral sa matataas na eskwelahan, sinasabing private school, pero ang pinaggagawa, anong ginagawa? Ayun, nagrarally lang. Laban o anti-government ang ginagawa nila. Pero yun nga, sinabi ko, next video na lang natin yung pag-usapan. Dito muna tayo dito sa lalaking to. Sa sobrang high blood niya, hindi niya na alam kung ano yung kanyang pinagsasabi. Sa sobrang high blood niya, hindi niya na napigilan yung talsik ng laway niya. Nakikita ko sa malamang, sobrang kabado to. Sobrang kabado, sobrang kinabahan tong lalaki na to, kung sino mong lalaki to. At kasi parang yung ginawa niya parang hindi na gawain na o parang hindi masasabi ng normal na tao. Kung papanoorin niyo yung video, halos sobrang high blood niya na, sobrang lakas na ng boses niya, halos aatakihin na siya sa puso, halos maubos na nga yun. Hindi ko alam, sana naka-face shield yung driver. Kasi malamang basang-basa ang mukha nun sa laway. Nakita niyo naman, patak-patak, di ba? Kawawa naman tayo na wala tayong mga kakilalang mga pwedeng tumulong sa atin na katulad niyan, katulad yung sinasabi ng lalaki na pinagyayabang niya. Kilala mo si ganito? Ganun tayo yung kawawa pag wala tayong ganun eh. Kasi kahit nasa tama tayo, kadalasan nagiging mali kasi nga dahil dun sa mga tinatawag na backer. Pag malakas ang backer ng kalaban mo, kawawa ka. Nakakatawa lang dito, nagmukhang tanga si kuya
kung sino mang pangalan nito ni Kuya, sorry sa word na yan, pero talagang nagmukha kang tanga dito. Nagpatalo ka sa init ng ulo mo. Hindi mo man lang inisip o hindi ka muna huminahon bago mo bitawan yung mga salitang binitawan mo. At yung babae naman, naawa ko doon sa babae kasi wala naman talaga siyang kasalanan doon. Dahil unang-una, nagbibideo lang siya, at pangalawa, nasa public place naman po kayo. Normal ho na mag-video yung mga yan dahil safety nila yan. No? Minsan nagtataka ako bakit may mga nagagalit. No? Kapag halimbawa mga ganyan na nasa kalsada, parang nagagalit silang videoan. Totoo sin pwede naman ho yan kasi public place naman ho yan eh. Wala hong pinagbabawal o wala ho sa batas natin na bawal mag-video kapag may mga ganyang sakuna o may mga ganyang aksidente o insidente. Mga ganyan, magbago-bago naman na kayo. Bukod sa hindi na kayo mga bata, may edad at puti na yung buhok nyo sa ilalim. Baka naman magbago-bago na kayo. Di ba, may mga ganito lang talagang tao na dinadaan sa init ng ulo palagi. Imbis na daanin sa mahinahon na usapan, dinadaan lagi sa sa mainit na usapan o dinadaan sa init ng ulo. Kaya minsan napupunta na sa sakitan, napupunta na sa hindi pang magandang pangyayari dahil dyan sa init ng ulo na yan. So sana at paulit-ulit kong sinasabi na maging mahinahon tayo palagi sa oras. Ako hindi rin ako perfecto, naiinis at na-high blood din ako. Pero kahit papaano iniisip ko muna yung mga gagawin na hakbang ko. At yun nga, hindi naman din ako perfecto na tao. Kaya minsan nagkakamali din ako. Pero hindi naman sa katulad ng ginawa ni Kuya, no? Pero papansin ko parang juding siya. Yan, maraming salamat at thank you sa lahat na at patuloy na sumusuporta kay Jay Guevara. No, thank you po talaga. Hindi ko alam kung paano ako magpapasalamat sa inyo sa lahat ng patuloy pa rin na nag-i-sponsor sa akin. Yan, thank you po talaga. Hindi ko na kayo isa-isahin. Maraming salamat na kahit hindi pa ulit ako nagcha-charity, patuloy pa rin kayo na umaalala at gumagabay sa akin. Maraming salamat. At syempre sa lahat ng sumusuporta at sa lahat ng mga patuloy na nagmamahal sa akin. And thank you and God bless and I love you. Peace out and bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.